Alright, so good morning everyone. Tayo po ay mag-update po muli dito sa bayan po ng Malabon sa kanilang mga latagan na atin pong maiikutan, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explores. So tara, let's go. So ito yung presyo ng mga tilapia Batangas natin dito, 100 pesos at 110 na kada kilo. At ang mga hipon ni ating potpot po dito ay 270 ang mga kilo. So ganyan kalalaki lang po yung mga hipon natin, no, na inyong mabibili. So si ating potpot ang kanyang mga latagan ng mga hipon, 270. So dito tayo kay Avatar. Good morning. So ito yung mga latagan po dito ng mga tilapiyang buhay ni Avatar. Avatar, pwede bang guhitan sa noo to? Oy. Yung aro? Oh, pwede. Avatar. Avatar na yon. Ay, laki na, no? So ito po yung per kilo, 120 sa mga latagan po ng tilapiyang buhay, at yung mga bangus natin kada piraso. Yan ay 120. Ano ba tawag mo sa ganyan kalaki? Nakalimutan ko tawag din. Yan ba yung Pagkakalaw? Putete lang. alam ko nga potete eh. Pero may tawag yan eh. Ito tawag dyan, kailangan. Ah, Harap mo yung camera mo. avocado. Yung pala yung nakatakip doon, kamukamo. 150. Kamukamo 150 ang kilo. So yun po yung mga latagan po nila dito, no? Ang tawag yan, niluluto sa ano yan eh. Yung nilagyan ng sinigang. Sinisigang yan eh. Magluto ng pagi yan, kinulot. So yan yung mga update natin dito, at dito pa tayo sa iba pa mga latagan natin pong madadaanan rito, no? So mga pakol po natin dito ay 130. Iyan po yung mga kilo na inyong mabibili. Shout out Boss Alex, good morning. Yan yung mga latag ni Boss Alex na mga latagan po ng papakol. Mga tinumpok na hipon. So Lodi, nasaan ka ngayon? Nang kailangan kita. Wala kang mga latag na ano, no? Nataas ang presyo ngayon kasi ano, wala rin mga sugpo tayo nakita rito, no? Tumpukan po ng mga tunsoy, no? Yan po yung 50 pesos. Ang kilo ay 70 pesos. Yan yung mga latagan, at yung mga alamang natin dito 70 pesos kilo, at tilapiyang Batangas 110. Good morning. Ito yung mga saligin to at tulingan, 200 pesos na kilo na mga salay batang. Yung mga ano, Boss Gerald, magkano? 180. 180 sa kilo ng mga tulingan. Sarap niya sa gata, oh. Tapos pangating mga salay batang, 200 pesos na kilo. Walang bulat, $1 lang, oh. Wala. Shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw. So, latag ngayong cream dory. Ano? Dory cream. Dory cream, Palaman dory sa fish. tinapay. Cream dory. Eh, magkano naman kilo dyan? 120 yan, pero 200 isa nagbibigay kami.
ang presyo. If One- sa buuan, 200 siya. 200 ang isa. Parang isa lang ang size eh. Oh, 200 ang isa. 200 pesos po ang isang piraso. So siguro mga ano yan, Sa 2 kilo. 2 kilo, no? Dory fish o cream dory. Pagit ay patingtay. Salamat. Sorry, 200 na lang siya. Ito tayo sa mga pagi. Good morning, bossing. Magkano ang pagi? 120 lang. 120 naman po dito yung kilo ng pagi, no? Ayan, mga masarap sa gata. Thank you. Alright, yun po yung mga ina-update natin sa latagan ng pagi at mga isdang cream dory dito sa bandang dulo at 200 pesos ang kada isang piraso. Boss Jeff, thank you ah. Salamat. Iikot muna ako. Okay. Parang wala akong nakikita dyan. Wala pa. Wala pa. Tingnan nga yung galing market. Sige, sige. Alright, so itong kahabaan ng 39 Estrella Street, no? Ito yung i-update natin sa kanilang mga latag. So ito po yung lugar ng FC Villa Street. At yan po yung City Hall ng Malabon. At yung parkingan po dyan sa may bandang kanan ko, no? Katabi lang po niya yung Safecore at makikita nyo po yung pay parking. Nakarato na sa ibabaw. So dyan po makapag-park po kayo ng mga sasakyan. Tapos itong kahabaan naman po na ating binablog ay ito po yung 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Dito tayo kay Aaron. Yung ginagawa ko rin. 90 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Wala siyang latag dito ng tilapiyang buhay. At ang ulo po natin ng mga cream dory, 100 pesos. Yan yung mga updated natin na latagan dito sa bandang ibaba. So dito tayo. Tawid tayo sa mga bentahan naman ng mga tilapiyang Batangas pa rin po na ating may update. Umangkas ka na dyan ah. Papunta. Alright, so dito tayo sa mga presyo. Tilapia po natin ay 110 na kilo. Malalaking tilapia ang Batangas. At dito po ay 110 din po. Malalaking tilapia ang Batangas. Ayan yung mga natagan po dito, no? So hindi pa tayo tapos sa ating vlog. Dahil nga may iba pa tayong dadaanan dito sa kanilang mga latagan na kung ano yung makikita natin o masisilip sa mga presyuhan ng kanilang mga latag. So shout out, good morning. Tawid na tayo dito sa kabila at yung mga latagan pa na ating i-update. So nandito naman si hindi po yan si King Corn. Yan po si Kengkoy. Oy, lagi ko yun. Ayun, shout out sa'yo, good morning. Ayun, shout out sa ating mga taga-suporta na sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. So ito yung mga presyo ng mga tilapia Batangas. Yan po yung 100 pesos. Sa malaking tilapia po ay 110. Ayan yung mga presyo ng mga tilapia Batangas. Magkano ngayon yung mais mo? 35 ang dilaw, 30 ang puti. Yung Pampagana sa buhay yan. yung pampagana. So 35 pesos yung dilaw na mais at yung puti po ay 30 pesos. So hindi po si King Corn yung nagbebenta sa Malabon Fish Market, no? Si Kengkoy po yan. Ando pa yung mga tropa. Namin yan, mga Oo, salamat. At yan, at dito niya siya makikita na nag-iikot po at nagbebenta po ng mga mais na kanyang binibenta sa ating masugid na mga suki. Alright. Ganda ko talaga. Ikot-ikot lang tayo. Oo. Sige, sige, thank you. Shout out sa Pango. Ang daming pangalan dito ng mga
Shoutout kay Pango. So, ipon natin 250 ang kilo. Kaya yung mga presyo ni Pango. Thank you, Pango. At 50 pesos tumpukan ng mga sap-sap natin dito. Tilapia 110 at yung mga papakol din po natin dito ay 130 po yung mga kilo. So, sa mga naghahanap ng pang-inihaw na papakol ay meron din po kayo dito mabibili sa Malabon Fish Market. So 220 yung mga pusit natin dito. Yan po yung pusit kalawang at mga isdang dorado, no? Yan ang mga dorado po natin dito. At mga tumpukan po ng mga malakapa, sapsap. Ito yung babanse. Nakamukha ni Gagaong. Babanse na pangpangat o pangkinamatisan na luto. Sa inyo mga gustong luto rito. So ito yung mga pangatin po. 50 pesos to na tumpok. Ayan, 50 pesos po ng mga tumpukan ng malakapa, sapsap. Ito halo-halo na rin po yan, no? Mga isang lapis, no? At 100 pesos sa mga kilo ng tilapia. Alright, thank you! So, yan yung mga napapasadahan natin latag, no? Dito sa Malabon Fish Market. Abab. So, mga kabayan. Dito Paklano, 350 po na mga kilo ng mga limango Dito, nila di ba? dito. Dito mo. So, mga bangon pandaing ni Kuya Ricky. Ayan na. So, ulo po natin ng pig salmon. Magkano Kuya Ricky? 160 na rin. 160 po yung kilo. Bakit po natin malalaki? 200 at tilapia po. Tilapia 130, no? Wala po yung pagbabago yung mga tilapia na binibenta po itong tilapiang buhay ni Kuya Ricky. 130 pa rin po ang mga kilo. Dito po sa mga pandaing. O yun, 180 po na inyong mabibili. Sa mga naghahanap po ng pandaing, puntahan nyo lang si Kuya Ricky dito sa bandang gitna. At makakabili po kayo ng mga bangus pandaing. Sa nagtatanong lagi sa atin ng mga presyuhan, ay kay Kuya Ricky po ay 180 po yung mga bangus pandaing. So siya lang po ang nakita natin may latag dito ng kanyang mga bangus pandaing. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Good morning po. So yun po yung mga update natin sa kanyang latag. So ito yung mga isdang tambansya. Ayan, tambansya po, no? 100 pesos yung mga kilo at golden pot pa naman sila ay 330. Yung mga lapad po natin ay 70 pesos kilo, no? So ayan yung mga ina-update natin sa kanilang latagan. So dito mga tumpukan ng mga salmon japayuki at galunggong, no? Ngayon po yung 100 pesos, no? So talong natin ay 80 pesos. Saan malalasaya, Tren? Alright, so ayan po yung mga latagan po dito ng salmon japayuki at galunggong babae. Alimasag po natin, no? 100 piso na lamang po ang kilo. So, bagsak presyo yung mga alimasag natin. 100 pesos na kilo. At yung hipon natin ay 250 yung mga kilo. At ang tahong natin, B1, magkano tahong natin ngayon? Ay, 100 po ang kilo. Baklad to. Baklay yan, matataba yan. Matataba nga, oh. Ang laman yan. Ay, laman yan, boss. Yung talaba natin, naubos na, oh. Ay, talaba. Yan yung naman ng tahong natin. Yan, boss. Matabaho yan, boss. Napakataba, no? Baklad, tsaka panahon na ngayon ng tahong, kaya matataba na ang tahong natin ngayon, pati talaba. Ayan, 100 pesos kilo, no? At dito tayo kay B2. B2, shout out. Good morning. Ibig, sampalok na, oh. Ito po yung isdang alakaa. Talaga masarap yan sa sampalok. Tapos, mga
isang bikaw. Tapos kilo po ng mga lapad po natin dito, fresh na fresh, no? Masarap to. Swabe yung lasa nito. Ganito lang naman kahit ano to sa alakaak. Sarap niyan. So yung lapad natin, no? 140. Ganda, oh. Iba po yung lapad sa tunsoy, ha? Ang tunsoy po kasi pahaba. Naipaki po yan sa liig ng kanyang ano ng isda, no? Magkano bikaw mo? Wakor kayo, koy tigin niya 280 ang kilo. Isa Koy tigin niya pares 280 po yung kilo ng ano, bikaw at alakaak. Tapos 140 yung kilo ng mga isdang lapad. Ayan yung update natin kay B2. B2, salamat ha. Thank you. Alright, so ikot pa tayo sa iba pang mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So ito na tayo sa mga natagan na mga gulay, no, na natagan po rito. So yan po yung mga presyohan ng mga gulay natin. Nagtabi si Mais, tsaka si ate. So shoutout ate, good morning po. Sila po yung mga nagbebenta rito, no? Ayan, no. Diyan makakabili po kayo ng mga panghimagas na inyong pang-agahan na makakain. Ayan. Ate, salamat po. At ito yung mga lettuce po natin natumpukan sa halagang 30 pesos tumpok. Isang piraso po ng murkot, sintis matamis, ay 20 pesos po isang piraso. At ang mga mangga natin dito ay 120 yung mga kilo. So, manok ni Dayan, good morning po. Good morning. Ayan po yung mga pakpak natin, no? 130. Pakpak po ay 130. 100 pesos. Yan po yung mga kada balot na inyo po mabibili na manok. Parehas lang. Parehas. Ay! Lumakas ang hangin. Salamat po, Ate Rogie. Thank you. Wala na, te. So palapit na tayo dito sa pwestuhan ni Boy Bangus at ni Boy Tilapia. Tanto, tahong. Ayan, ang Hanggang taho. ang kilo. Sandaan po ang kilo. Ayan po, 100 pesos din po yung kilo rito. Matatabayan. Maganda yung mga tahong natin. Panahon na talaga ng tahong. Kaya ang mga tahong po natin ay Tataba. matitiyahan ka at matataba na ngayon yung mga tahong natin. Ayan, salamat po. Yan yung mga 100 piso na kilo ng mga tahong. Alright, so dito tayo kay Boy Tilapia, ang ating kaibigan na sabi niya hindi natin siya tinutulungan. Ngayon, wala tayong may tutulong kasi wala ang kaibigan nila. So shout out sa'yo, Boy Tilapia. Good morning. Good morning. Shoutout sa mamimili natin. I love you. Ayun, I love you all. Mama, tuk, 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 tuk. So 100 pesos ang kilo ng tilapia Sa Batangas. press, bagong-bago, ganda na sukat. Bagong-bago talaga. Makikita niyo naman po sa kulay ng tilapia Batangas, no? Makinis na makinis, oh. Ayan, no? Kalahati. Pagkalahati ito, kita mo ha. Tinatawag ka pa talaga. Diba? So Nahanap shoutout ako. sa'yo. Shoutout nga pala kay Boy Tilapia, ayaw kong palikpik. Ayun, ayaw. Pinagpita ko ng kunting ayaw talaga. So ito si Boy Putik, no? Shout At out. kilay niya, wala na siyang pamalikpik. Oo, ayan. Pinangita ko ng kunting, tinapon eh. Nakalit. Ayaw talaga, no? So ayan, gagawin ni Boy Putik yung kaliskis ng bangus. Ayan. So update natin yung kanyang mga kada presyo ng kada piraso. So nag-iikutan pa ang ating mga suki. Mamaya dadagsain ka rito. Pang ilan to? Lima na. O pang 5. Pero maya-maya at pababa ng ating mga Ito pa niya, may injury pa ako, ha. Ayan, humihiwa. Ang sakit, oh. tarik ko. Mawawa naman ako. Wala bang mag-aalaga sa akin dyan? Oo. Eh palagaan kita kay Maeng. Ayoko, baho nun. Sige, sige. Na siya mag-alaga, ako mag-aalaga sa kanya. Ugasa ko yung puwet niyan. So eto na yung tatag 140 isang piraso.
May 130. Kahit na yung bastante, may Sige, salamat. 170. Busy ako eh. Kompleto sa presyo, may 160. Tingin ako dalawa. 150. So yan po yung mga presyo dito ng mga bangus na kada piraso po na inyong mabibili. At kayo na lamang po ang pipili na inyong mapipili na mga Talaga bangus. may No? tilapia oh. Nakihati talaga si Boy Putik. Ayan ang mga golden po natin dito ay 350 na kilo. Walang datag si ating alimango. Mataas na ngayon? Eh magkano ngayon sa alimasag? 130. So yun po yung presyo ng mga alimasag natin. No? So wala tayong nadatnan dito na limango kay ate. Mataas daw ang presyo, 330 na ang puhunan. Pag binenta mo, medyo mataas na ang presyo nun. So alimasag po ang kanyang latag, no? Ayan. Dahil salamat! Alright, so 4 pieces 50 pesos. Gulyasa 140. So ito yung mga latag ni 120 lang to, 120 to, 120. Ano to? Boy Bangus, no? Paubos 160. So paubos yung latag ni Boy Bangus dito. Ah, magkalisis pa naman. Madaing talaga, diretso. Gandasang yan, ma'am. 140 lang. So Daing. maganda yun, no? Ang isang piraso magkano? Check natin. Biyahe kasi yan. Yan po yung mga gulyasan. Good morning. Alright, so dito na natatapos ang ating vlog sa ating pag-ikot sa Malabon Fish Market sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So shout out sa iyo, Boy Bangus, Boy Puti, Boy Mangga, shout out. Shout out sa inyo ang magka-tandem. At kay Boy Tilapia, shout out sa inyong lahat. So maraming salamat po sa inyo pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So shout out sa iyo, Boy Spider. Kamay naman dyan, yo, re, papip. Alright, Boy Spider. Kompleto na tayo lahat dito. Andyan na si Kengkoy, si Mais. Hindi po siya si King Corn. Siya po ay si Kengkoy. So shout out sa iyo, Boss Meg. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kapwa nating content creator, no? Shout out sa inyo, Bornox TV, Nair TV Vlog, at kay Randy ko na lagi pong support sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa bahay po ng Malabon Fish Market. So lagi po tayo mag-iingat. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.